ako ang mga problema sa tanan. Sir, ayos ba si number 4? Okay, pipili ka ng dalawa. Sino yung pinakagusto mo? Ano? Nagmamao, nagkikita na si Ken. Ano number? Ken? Apat na? Katong pa? Number 4. Gusto niya daw. At saka, sino pang iiwan natin? Number 2. Okay. Sige. Sir, wala nang hawakan ngayon. Kasi, boses na ang maririnig mo. Ang sasabihin niya ay, eto lang. Kenley, mahal na mahal kita. Okay? Ladies and gentlemen, let's bring it on. Our female number 1. Kenley, mahal na mahal kita. Kenley, mahal na mahal kita. Kenley, mahal na mahal kita. Kenley, saan ang gusto mo doon? 1 or 2? Numero!